ghost. I could go on for days and days, yeah, I do the most. Wait. I'm up for Eddie, I'm up. I don't got no time to relax. I'm in her back. She is singing my song. That bitch in the
yun ang gawin mo na lang.
Yeah, I know how to swim. Yo! O para ka nasa beach! My God! Nasa ilog ka lang pa. Ano pala yun? Pala yung kapit. Kasama ko. Ha? So? Kayang-kaya niya kayo. O sige, contest. Busana versus all. Sige. Mababaw? Mababaw din tayo! Ulit. Ulit, Rosan. Mina! Paganyan, no? Alisin ko muna yung ano. Alisin mo na. Hindi naman makikita dyan. May dala kang pants? Wait. Ready? Go.